Aming Diyos na mapagmahal at makapangyarihan, sa oras na ito ay lumalapit ako sa iyo nang may pusong mapagpakumbaba. Ikaw ang aking sandigan, ang aking kanlungan, at ang aking lakas sa gitna ng lahat ng pagsubok sa buhay. Sa bawat sandali na ako'y nanghihina, ikaw ang aking tinatakbuhan. Sa bawat pagkakataon na ako'y natatakot, ikaw ang aking pinanghahawakan. Panginoon, batid mo ang lahat ng aking pinagdadaanan, ang mga laban na hindi nakikita ng iba, ang mga luha na lihim kong pinupunasan, at ang mga bigat na pilit kong dinadala sa araw-araw. Minsan, pakiramdam ko'y pagod na ako. Minsan, gusto ko nang sumuko. Ngunit sa kabila ng lahat, narito pa rin ako, lumalapit sa iyo, dahil naniniwala akong ikaw ang magbibigay sa akin ng katatagan at lakas na hindi kayang ibigay ng mundo. Ama, hinihiling ko ang iyong banal na presensya sa aking buhay. Punuin mo ang puso ko ng iyong kapayapaan sa gitna ng kaguluhan ng aking isipan. Bigyan mo ako ng katahimikan sa gitna ng aking kahinaan. Ibuhos mo ang iyong kalakasan. Turuan mo akong maging matatag kahit sa gitna ng unos. Tulungan mo akong tumayo muli kahit ako'y nadadapa. Panginoon, alisin mo ang aking takot. Alisin mo ang aking pagdududa. Palitan mo ito ng matibay na pananampalataya. Tulungan mo akong magtiwala sa iyong plano kahit hindi ko ito lubos na nauunawaan. Ipaalala mo sa akin na hindi mo ako pinababayaan, na sa bawat laban ko, ikaw ay nariyan, gumagabay, nagpoprotekta at nagmamahal. Sa bawat araw na ako'y nagigising, bigyan mo ako ng panibagong lakas. Lakasan mo ang aking loob upang harapin ang mga hamon ng buhay. Bigyan mo ako ng tapang na magpatuloy kahit mahirap. Bigyan mo ako ng determinasyon na huwag sumuko kahit tila wala ng pag-asa. Panginoon, turuan mo rin akong maghintay. Sa panahon ng paghihintay, palakasin mo ang aking pasensya. Sa gitna ng katahimikan, turuan mo akong makinig sa iyong tinig. Ipaalala mo sa akin na ang iyong oras ay perpekto at ang lahat ng bagay ay may dahilan at layunin. Ama, kung ako man ay dumaraan sa sakit, emotional man o physical, hinihiling ko ang iyong pagpapagaling. Hawakan mo ang bawat bahagi ng aking pagkatao. Pagalingin mo ang aking puso mula sa mga sugat ng nakaraan. Palayain mo ako mula sa bigat ng galit, lungkot at pagkadismaya. Turuan mo akong magpatawad, hindi lamang sa iba, kundi pati sa aking sarili. Panginoon, sa tuwing ako'y nanghihina, ipaalala mo sa akin ang iyong mga pangako, na hindi mo ako iiwan, na hindi mo ako pababayaan, na sa kabila ng lahat ng unos, may liwanag na naghihintay, na sa bawat gabi ng aking pagluha, may umagang puno ng pag-asa. Bigyan mo ako ng lakas na magpatuloy para sa aking pamilya. Bigyan mo ako ng tibay ng loob na maging inspirasyon sa iba. Naway makita nila sa aking buhay ang iyong kabutihan at katapatan. Gamitin mo ako, Panginoon, bilang instrumento ng iyong pag-ibig at pag-asa.
Sa bawat hakbang na aking tatahakin, samahan mo ako. Sa bawat desisyon na aking gagawin, gabayan mo ako. Ilayo mo ako sa kapahamakan at akayin mo ako sa landas na nanaayon sa iyong kalooban. Naway ang bawat araw ng aking buhay ay maging patunay ng iyong biyaya. Panginoon, salamat sa lakas na ibinibigay mo kahit hindi ko ito nakikita. Salamat sa mga pag-asa na patuloy mong inilalagay sa aking puso. Salamat sa iyong walang sawang pagmamahal na hindi nagbabago kahit ako'y nagkakamali. Ngayon, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng aking alalahanin, takot at problema. Hindi ko na ito kayang dalhin mag-isa. Ikaw na ang bahala sa lahat. Ikaw ang aking lakas, ikaw ang aking sandigan, ikaw ang aking pag-asa. Palakasin mo ako, Panginoon. Patatagin mo ang aking puso. Bigyan mo ako ng tibay ng loob upang harapin ang bawat pagsubok. At sa bawat tagumpay na aking makakamit, ang lahat ng papuri at pasasalamat ay ibabalik ko sa iyo. Sa huli, Panginoon, nais kong manatiling matatag, hindi dahil sa sarili kong kakayahan, kundi dahil sa iyong kapangyarihan na kumikilos sa aking buhay. Naway sa bawat araw, mas lalo akong lumapit sa iyo at mas lalo kitang makikilala. Ikaw ang aking lakas sa kahinaan. Ikaw ang aking pag-asa sa kawalan. Ikaw ang aking ilaw sa dilim. At sa iyo, Panginoon, ako ay nagtitiwala. Ito ang aking dalangin na may pananampalataya at pag-asa. Sa ngalan ng iyong banal na pangalan. Amen. Panginoon kong Diyos, sa mga sandaling ito na tila ang bigat-bigat ng aking dinadala, muli akong lumalapit sa iyo. Hindi bilang isang taong malakas, kundi bilang isang anak mong sugatan. Napapagod at minsan ay nawawalan ng lakas. May mga araw, Panginoon, na hindi ko na alam kung saan ako kukuha ng tapang. May mga gabi na tahimik ang paligid, ngunit ang puso ko ay sumisigaw. Tahimik akong umiiyak, tahimik na lumalaban, tahimik na umaasa. Alam mo, Panginoon, kung gaano ako nasaktan. Alam mo ang mga pagkakataon, ako ay binabaliwala. Ang mga sandaling ako'y nadurog, ang mga panahong pakiramdam ko'y mag-isa lang ako. Ngunit kahit sa gitna ng lahat ng ito, hindi mo ako iniwan. Naalala ko, Panginoon, ang mga pagkakataong akala ko'y hindi ko na kakayanin. Pero nakaraos ako. Hindi dahil sa sarili kong lakas, kundi dahil ikaw ang kumapit sa akin kahit ako ay bibitaw na sana. Kaya ngayon, Panginoon, hinihiling ko, hawakan mo muli ang puso ko. Kapag ako'y natatakot, yakapin mo ako. Kapag ako'y nanghihina, buhatin mo ako. Kapag ako'y nawawala ng pag-asa, paalalahanan mo ako na may plano ka. Bigyan mo ako ng lakas na hindi madaling mabasag. Katatagan na hindi basta-basta matitinag. Puso na patuloy na magtitiwala kahit hindi malinaw ang bukas. Panginoon, turuan mo akong maging matibay, hindi dahil wala akong problema, kundi dahil kasama kita sa bawat laban. Kung may mga bagay man akong hindi kayang baguhin, bigyan mo ako ng kapayapaang tanggapin ito. Kung may mga laban na kailangan kong harapin, bigyan mo ako ng tapang na hindi umurong. Tulungan mo akong bumangon sa bawat pagkakadapa. Turuan mo akong gumiti kahit may kirot. Turuan mo akong magpatuloy kahit mabagal.
At Panginoon, kung darating ang araw na muli akong mapagod, ipaalala mo sa akin kung bakit ako nagsimula. Ipaalala mo sa akin na may dahilan ang lahat. Ipaalala mo sa akin na hindi pa tapos ang kwento ko. Hindi mo ako dinala dito para lang sumuko. Hindi mo ako hinubog para lang bumigay. Kaya Panginoon, kahit mahirap, pipiliin kong magpatuloy. Pipiliin kong lumaban, pipiliin kong maniwala. Dahil ikaw ang Diyos ko, ang Diyos na nagbibigay lakas sa mahina, ang Diyos na bumabangon sa mga nadadapa, at ang Diyos na hindi kailanman sumusuko sa akin. Salamat Panginoon, dahil hindi ko nararamdaman minsan, ikaw ay kumikilos. Ikaw ay gumagawa ng paraan, ikaw ay tapat, at sa bawat tibok ng puso ko, ipinapasa Diyos ko ang lahat. Amen. Panginoon, ngayong gabi, narito ako, tahimik, pagod, at puno ng iniisip. Habang ang mundo ay nagpapahinga, ako naman ay gising, nag-iisip, nag-aalala, lumalaban sa sarili kong damdamin. May mga tanong ako na wala pang sagot. May mga pangarap na tila ang layo-layo pa. May mga laban na hindi ko alam kung paano sisimulan. At sa totoo lang, Panginoon, minsan gusto ko nang sumuko. Minsan naiisip ko, kaya ko pa ba? Minsan tinatanong ko, may patutunguhan pa ba ito? Minsan pakiramdam ko, ako lang mag-isa. Pero sa gitna ng lahat ng iyon, Panginoon, may isang maliit na tinig sa puso ko na nagsasabing, magtiwala ka, hindi ka nag-iisa. At iyon ay ikaw. Ikaw na tahimik na gumagabay. Ikaw na hindi nakikita pero ramdam. Ikaw na kahit kailan ay hindi umaalis sa tabi ko. Naalala ko, Panginoon, ang mga panahong akala ko'y katapusan ko na. Pero iyon pala ang simula ng bagong lakas. Ang mga luha ko pala ay hindi sayang, kundi naging daan para sa mas mapalapit ako sa iyo. Kaya ngayon, Panginoon, hindi na ako lalaban mag-isa. Isinusuko ko na sa iyo ang lahat, ang aking mga pangamba, ang aking mga sugat, ang aking mga pagkukulang, at pati ang aking mga lihim na tiyak. Pagod na akong magpanggap na okay ako. Pagod na akong magpakatatag mag-isa. Kaya ngayon, Panginoon, ikaw na ang lalaban para sa akin. Palakasin mo ako sa mga panahong gusto ko nang sumuko. Patatagin mo ang puso ko sa gitna ng bagyo. Bigyan mo ako ng liwanag kapag ang paligid ko ay puro dilim. At kung hindi mo man ako agad baguhin ang sitwasyon ko, baguhin mo ako. Gawin mo akong mas matibay, mas matapang, mas mapagtiwala sa iyo. Panginoon, naniniwala ako na may dahilan ang lahat ng sakit, na may bunga ang bawat luha, na may himala sa bawat panalangin, at balang araw, lilingon ako at sasabihin ko, salamat Panginoon, kasi hindi mo ako pinababayaan. Salamat sa lakas na hindi ko alam na meron ako. Salamat sa pag-asa na patuloy mong ibinubulong sa puso ko. Salamat dahil kahit ilang beses akong nadapa, hindi mo ako hinayaang manatili sa lupa. Ngayon, Panginoon, humihinga ako ng malalim at ipinagkakatiwala ko sa iyo ang bukas. Ano man ang mangyari, pipiliin kong magtiwala. Pipiliin kong kumapit. Pipiliin kong maniwala.
dahil ikaw ang Diyos ko, ang Diyos ng katatagan, ang Diyos ng kalakasan, ang Diyos na hindi sumusuko sa akin. At sa gabing ito, ako ay nagpapahinga sa iyong presensya, ligtas, payapa, at may pag-asa. Sa iyo ang lahat ng papuri, sa iyo ang lahat ng pasasalamat, sa iyo ang buong buhay ko. Amen. Panginoon, nandito na naman ako, sa parehong lugar, sa parehong pakiramdam, sa parehong puso na pagod na. Tahimik ang gabi, pero ang isip ko ay hindi mapakali. Maraming tanong, maraming takot, maraming paano kung. Panginoon, hanggang kailan po ba ganito? Hanggang kailan ako lalaban ng ganitong kahirap? Hanggang kailan ako maghihintay? Hanggang kailan ako magtitiis? May mga sandali, Panginoon, na gusto ko nang sumuko. Yung tipong hindi na dahil mahina ako, kundi dahil pagod na ako. Pero sa gitna ng katahimikan, may bumubulong sa puso ko, "Anak, hindi pa ako tapos sa iyo." At doon, Panginoon, unti-unting bumabalik ang lakas ko. Sabi mo sa iyong salita, sa 2 Corinto chapter 12 verse 9, "Ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nahahayag sa kahinaan." Panginoon, kung mahina man ako ngayon, dito mo ako ipinakita ang lakas mo. Kung ako man ay nadurog, dito mo ako buuin muli. Kung ako man ay nawawala, dito mo ako hanapin. Panginoon, alam mo ba kung ganito kasakit minsan? Yung ginagawa mo naman ang lahat, pero parang kulang pa rin. Yung lumalaban ka ng patas, pero ikaw pa rin ang natatalo. Yung nagtitiwala ka, pero ikaw ang nasaktan. Pero Panginoon, sa kabila ng lahat ng iyon, narito pa rin ako. Hindi pa rin sumusuko, hindi pa rin bumibitaw, dahil ikaw ang kapit ko. Sabi mo sa Roma, chapter 8, verse 28, alam natin na sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Kanya. Kaya kahit hindi ko naintindihan, kahit hindi ko pa nakikita, kahit masakit pa, pipiliin kong maniwala na may dahilan ang lahat, na may bunga ang sakit, na may himala sa paghihintay. Panginoon, bigyan mo ako ng lakas na hindi sumusuko. Hindi yung lakas na walang nararamdaman, kundi lakas na patuloy na lumalaban kahit sugatan. Turuan mo akong maging matatag kahit may luha, kahit may takot, kahit may pagdududa. Sabi mo sa Josue chapter 1 verse 9, magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Huwag kang matakot ni manlupaypay, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay kasama mo saan ka man pumaroon. Kaya Panginoon, kahit saan ako dalhin ng buhay, kapit lang ako sa iyo. Kung ang landas ko ay madilim, ikaw ang ilaw ko. Kung ang daan ko ay mahirap, ikaw ang lakas ko. Kung ang mundo ay laban sa akin, ikaw ang kakampi ko. At kung darating ang araw na gusto ko nang sumuko, ipaalala mo sa akin ang gabing ito, na kahit umiiyak ako, hindi ako nag-iisa, na kahit mahina ako, hindi ako talo, na kahit pagod ako, may Diyos akong malakas. Panginoon, maraming salamat dahil sa bawat pagkakataong ako'y nadapa, ikaw ang umaalalay. Sa bawat pagkakataong ako'y nawawala, ikaw ang gumagabay.
Sa bawat pagkakataong ako'y sumusuko, ikaw ang kumakapit. Sabi mo sa Awit chapter 23 verse 4, kahit ako'y maglakad sa libis ng dilim ng kamatayan, wala akong katatakutang masama, sapagkat ikaw ay kasama ko. At iyon lang ang kailangan ko, Panginoon. Hindi man madali ang buhay, basta kasama kita, kakayanin ko. Ngayon, Panginoon, isinusuko ko na ang lahat sa iyo. Ang sakit, ang pagod, ang takot, ang kinabukasan, lahat sa iyo. At sa gabing ito, pinipili kong magpahinga. Hindi dahil tapos na ang laban, kundi dahil alam kong ikaw ang lalaban para sa akin. Panginoon, ikaw ang aking lakas, ikaw ang aking katatagan, ikaw ang aking pag-asa. At sa pinakamadilim na gabi ng buhay ko, ikaw ang liwanag ko. Ito ang aking panalangin na may luha, na may pananampalataya, at may buong pagtitiwala sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O mapagmahal naming Ama na nasa langit, lumalapit po kami sa iyo ngayong araw na ito upang hingi ng biyaya ng pagpapatawad. Alam po namin na sa aming buhay, hindi maiiwasan ang sakit, pagkakamali, at hindi pagkakaunawaan sa aming kapwa. Ngunit Panginoong Diyos, madalas po kaming mahirapang magpatawad, lalo na kapag ang sugat ay malalim at ang sakit ay matindi. Tulungan mo po kaming buksan ang aming puso upang matutong magpatawad tulad ng pagpapatawad mo sa amin. O Diyos, itinataas po namin sa iyo ang mga taong nasaktan ng kanilang mahal sa buhay, mga nasaktan ng kanilang pamilya, kaibigan, o taong malapit sa kanila. Ama, naway pagalingin mo ang kanilang sugatang puso. Ipaalala mo sa kanila na ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang kalimutan ang nangyari, kundi ito ay isang pagpapalaya sa sarili mula sa bigat ng hinanakit. O Diyos, inilalapit din po namin ang taong nagtatanim ng galit at hindi pa handang magpatawad. Marami pong dumaranas ng matinding sama ng loob at ang iba po ay nagdadala ng hinanakit sa loob ng maraming taon. Lord, naway tulungan mo silang maunawaan na ang pagpapatawad ay hindi para sa taong nagkamali, kundi para sa kanilang sariling kapayapaan. Hipuin mo po sila upang bitawan ng sakit at hayaang ang iyong pagmamahal ang pumuno sa kanilang puso. Panginoong Ama, ipinapanalangin din po namin ang mga taong nahihirapang humingi ng tawad. Marami pong natatakot aminin ang kanilang pagkakamali dahil sa hiya, takot, o pride. O Diyos, bigyan mo sila ng lakas ng loob upang maging mapagpakumbaba at matutong humingi ng kapatawaran. Ipaalala mo sa kanila na ang tunay na pagsisisi ay may kasamang pagbabago ng puso at gawa. Lord, hinihiling po namin ang pagpapala sa mga taong patuloy na nagpapakita ng awa at malasakit. Marami pong pinipiling magpatawad kahit mahirap at patuloy na nagpapakita ng pagmamahal kahit sila ay nasasaktan. Ama, patuloy mo po silang bigyan ng lakas
at naway maging inspirasyon sila sa iba upang ipakita ang tunay na kahulugan ng kapatawaran. Lord, tulungan mo po kaming lahat ay magpatawad kahit mahirap, kahit ito'y masakit. Tulungan mo kaming sundin ang iyong halimbawa dahil ikaw mismo ay nagpapatawad sa amin sa kabila ng aming mga kasalanan. Salamat po sa iyong walang hanggang pag-ibig at habag. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Aming Amang Panginoon, lumalapit po ako sa iyo na may kabigatang dinadala sa aking puso. Alam ko po na hindi ako perpekto at marami akong nagawang pagkakamali sa aking buhay. May mga pagkakataong ako mismo ang nakasakit sa iba, nakapagdesisyon ng mali at lumayo sa iyong kalooban. Ama, minsan napakahirap patawarin ang aking sarili, lalo na kapag naisip ko ang mga bagay na hindi ko na mababago. Ngunit alam ko pong ikaw ay Diyos ng habag at pagmamahal. Naway matuto akong tanggapin ang iyong kapatawaran at palayain ang aking sarili sa bigat ng nakaraan. Ama, ipinapanalangin ko rin ang lahat ng taong punong-puno ng pagsisisi. Marami po sa amin ang nagkulang sa alala ng aming pagkakamali at nahihirapang bumangon. Bigyan mo po kami ng lakas upang matutong magsimula muli at harapin ang kinabukasan na may panibagong pag-asa. Ipaalala mo sa amin na sa bawat pagkakamali may natutunan kaming aral at sa bawat pagsisisi may biyaya ng pagbabago. Diyos na mahabagin, tulungan mo rin po ang mga taong patuloy na hinuhusgahan ng iba dahil sa kanilang nakaraan. Alam po namin na minsan ang mundo ay hindi marunong magpatawad. Ngunit ikaw, Panginoon, ay laging handang magbigay ng bagong simula. Naway makita namin ang aming tunay na halaga sa iyong mga mata at hindi sa opinyon ng ibang tao. Turuan mo kaming ipagkatiwala sa iyo ang lahat ng aming sugat, pagkukulang at panghihinayang. Salamat po, O Diyos, sa iyong walang sawang pagmamahal. Salamat sa pagbibigay ng pagkakataong magbago at lumapit muli sa iyo. Aming Amang makapangyarihan, inilalapit po namin sa iyo ang aming pamilya. Alam po namin na sa bawat tahanan, hindi maiiwasan ang hindi pagkakaunawaan, tampuhan at hidwaan. May mga pagkakataong nagkakasakitan, may mga pagkakataong kami ay nakakagawa ng kasakitan sa ibang tao. Lord, tulungan mo po kami, ang aming bawat pamilya, na matutong magpatawad, hindi lang sa salita, kundi mula sa puso. O Diyos, itinataas po namin ang pamilyang hindi na nag-uusap dahil sa galit at sama ng loob. Marami pong pamilya ang nagkakahiwalay, nagkakaroon ng alitan at hindi na nagkakasundo. Ama, naway ikaw ang maging daan upang muli silang magkaisa. Pawiin mo ang pride at takot sa kanilang puso at bigyan mo sila ng tapang na gumawa ng unang hakbang patungo sa kapayapaan. Panginoon, hinihiling din po namin ang pagpapala para sa magulang at anak
na hindi pagkakaintindihan. Minsan po ang mga anak ay hindi nauunawaan ang kanilang mga magulang, at ang mga magulang naman ay hindi nauunawaan ang kanilang mga anak. Lord, bigyan mo kami ng pusong marunong makinig, umunawa at magpatawad. Naway ang pagmamahalan sa aming pamilya ay maging mas matibay kaysa sa anumang alitan. O Diyos, Ikaw po ang sandigan ng bawat pamilya. Gawin mo po kaming instrumento ng kapayapaan sa aming tahanan. Salamat po sa biyaya ng pamilya, at naway sa tulong mo, mapapanatili namin ang pagmamahalan at pagkakaisa. Sa pangalan ni Jesus. Amen. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, itinataas po namin sa iyo ang aming mga kaibigan. Sa buhay na ito, tunay pong napakahalaga ng pagkakaibigan. Ngunit may mga pagkakataon na nagkakaroon kami ng tampuhan, hindi pagkakaintindihan at samaan ng loob. Panginoon, hinihiling po namin ang iyong paggabay upang matuto kaming magpatawad sa aming mga kaibigan na nakasakit sa amin. Tinataas po namin ang mga tao na saktan ng kanilang matalik na kaibigan. Ang sakit po na nagtataksil at hindi napagtupad sa pangako ay mahirap tanggapin. Ngunit nais po naming sundin ang iyong utos na magmahal at magpatawad. Tulungan mo po kaming palayain ang aming sarili mula sa hinanakit at ipagkatiwala sa iyo ang aming damdamin. Lord, ipinapanalangin po namin ang mga magkakaibigang matagal nang hindi nag-uusap dahil sa alitan, tampo at hindi pagkakaintindihan. Alam po namin na ang tunay na pagkakaibigan ay hindi dapat sirain ng galit at pride. Bigyan mo po kami ng pusong marunong umunawa at magpakumbaba. Tulungan mo po kaming makita ang bawat kabutihan sa isa't isa at patawarin ang anumang pagkakamali. Panginoon, turuan mo po kaming maging mabubuting kaibigan, mga kaibigang handang umunawa, magpatawad, at patuloy na magmahal sa kabila ng anumang pagsubok. Aming Diyos na mahabagin, lumalapit po ako sa iyo na may dalang sakit sa aking puso. Alam ko pong ikaw ay makatarungan at puno ng pag-ibig. Ngunit hindi ko po maikakaila na mahirap magpatawad sa mga taong nagtaksil at nagloko sa amin. Panginoon, sa aking kahinaan, ikaw po ang aking kalakasan. Naway bigyan mo ako ng pusong handang magpatawad kahit mahirap, at huwag hayaang ang galit ay lamunin ang aking pagkatao. O Diyos, itinataas ko rin ang lahat ng taong nakaranas ng pagtataksil sa relasyon, mga asawa, kasintahan, at kaibigan na naloko ng mga taong pinagkakatiwalaan nila. Lord, yakapin mo po sila sa kanilang sakit. Huwag mong hayaang maging matigas ang kanilang puso at mawalan sila ng pag-asa sa pagmamahal. Ipaalala mo po sa kanila na ikaw ang tunay na sandigan
at hindi mo sila iiwan kailanman. Panginoon, ipinapanalangin ko rin ang mga taong nakapanloko at nakasakit ng iba. Naway maramdaman nila ang bigat ng kanilang ginawa at matutong humingi ng tawad. Turuan mo silang magsisi ng hindi taos-puso at baguhin ang kanilang paraan ng pamumuhay. Sa iyong awa, hayaan mong magkaroon sila ng pagkakataong itama ang kanilang pagkakamali at matutong respetuhin ang damdamin ng iba. Hindi ko po kayang magpatawad sa sarili kong lakas lamang. Minsan, gusto kong gumanti, gusto kong ipakita sa kanila ang sakit na dinanas ko. Ngunit Panginoon, Ikaw po ang bahala sa lahat. Turuan mo akong ipagkatiwala sa iyo ang aking emosyon at sa halip na galit, hayaan mong kapayapaan at pagmamahal ang manaig sa aking puso. O Diyos, dahil sa kabila ng lahat, natutunan kong ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugan ng pagiging mahina, kundi ng pagiging matatag sa pag-ibig at awa na ipinakita mo sa amin. Tulungan mo akong lumaya mula sa sakit at bigyan mo ako ng bagong simula. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Panginoon, Ikaw po ang Diyos ng kapayapaan at pagkakasundo. Alam po namin na sa mundong ito, maraming hindi pagkakaunawaan at alitan. Maging sa pagitan ng pamilya, magkakaibigan, kapitbahay, o kahit sa loob ng simbahan. Lord, hinihiling po namin ang iyong gabay upang magkaroon ng pagkakasundo at mapawi ang galit sa aming puso. O Diyos, itinataas namin ang mga pamilya na naghihiwalay dahil sa matinding away at tampuhan. Marami pong anak ang lumaki ng malayo sa kanilang magulang. Maraming magkakapatid ang hindi na nag-uusap at maraming kamag-anak ang nagtatanim ng galit. Lord, pagalingin mo po ang sugat na dulot ng hidwaan sa pamilya. Ipaalala mo po sa kanila na ang pamilya ay biyaya at dapat ay puno ng pagmamahal. Ipinapanalangin po namin ang mga bansang patuloy na nag-aaway at nagdidigmaan. Marami pong inosenteng buhay ang nadadamay sa mga labanan at kaguluhan. Ikaw po, Panginoon, ang magdudulot ng tunay na kapayapaan sa mundo. Naway hipuin mo po ang puso ng mga pinuno ng bawat bansa upang piliin nila ang kapayapaan kaysa alitan. O Diyos, tinataas din po namin yung mga taong nag-ilipit sa away ng iba. May mga tao pong napipilitan lang pumili ng panig kahit ayaw nilang makisali. Naway bigyan mo sila ng karunungan upang magdesisyon ng tama at hindi lumala ang sitwasyon. Hayaan mong maging instrumento sila ng pagkakasundo at hindi ng pagkakawatak-watak. Panginoon, turuan mo kaming maging mahinahon sa harap ng galit. Tulungan mo kaming piliin ang pagpapatawad kaysa sa paghihiganti. Ipaalala mo sa amin na sa iyong mga mata, ang tunay na lakas ay nasa mga taong marunong umunawa, magpakumbaba at magpatawad. Salamat po sa iyong habag at gabay
Panginoon, salamat po sa iyong walang sawang pagmamahal. Salamat sa pangako mong hindi mo kami iiwan sa anumang kalungkutan. Salamat dahil sa iyo may pag-asa kaming muling makasama ang aming mga pamilya sa buhay na walang hanggan. Sa iyong pangalan namin itinataguyod at ibinibigay ang aming mga panalangin. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.